what's up guys? Tayo ay mag-discuss ng isang topic sa mechanics about the curvilinear motion. Tingnan natin yung particle doon sa isang plane. Alright, so tayo ay dumako sa plane curvilinear motion. Yung nakalipas na topic natin is on the planar at saka rectilinear. Yung rectilinear, alam natin straight line yun. The word itself tells us. At yung curvilinear, ito naman ay curve, no? Pag yung particle natin ay sabi nga, it moves along a curve path sa single plane. So, isang plane lang. Let's take for example, the XY plane. Uy, tayo rito ng vertical line saka ng horizontal line. Okay. So, pasensya na kayo kasi bago pa lang ako sa ganito. So, ito yung ating Y line at saka X line, vertical at saka horizontal. At nag-intersect siya dito. Pangalanan nating O. So, this is a plane. Now, for instance, let's have a particle. Karoon tayong particle dito. Yan. So, this particle can be moving anywhere here in a curved path. Okay. Sa plane ito. But let us try to fix this, yung movement nito dito sa point na ito sa O. You will notice na kung ito ay pupunta sa taas, this will be moving at a curve papunta dyan. Pag pababa naman, curve din siya pag ganyan, di ba? So, kung didire-diretsuhin mo siya sa isang circuit, makikita po na circle ang magagawa niya. Okay, so let's try to move this particle. So yun, ganito yung movement niya. Okay, so parang ganyan. Okay, curve. Pasensya nyo na yan. Sige, burahin ko muna para maganda-ganda na konti. Okay, ayan, so burahin muna natin. So gawa tayo ng magandang sulat yan. Pasmado yung kamay natin. Ayan. So, at least okay na. So, ganun yung movement ng particle na yan. Okay? This particle. Ayan. Okay? Pangalanan kaya natin to. Ang particle na to ay para nating P for particle. Ayan. So, habang gumagalaw siya dyan, sa XY plane natin, merong partner na value yung X at saka sa Y. So, at this point, pwede nating sabihin na sa point A siya. Point A. At yung point na yan ay nasa variable X at saka variable 1. Mag-partner siya. So, yan. Ito is moving fixed dito sa point 0. Okay. So, therefore, pwede nating lagyan ng you will notice na parang radius yan. Radius siya. Okay. So, bali let's name this as R na lang kasi radius din siya. Lagyan lang natin ang bar dyan sa taas kasi vector. So you will notice na itong R natin, meron siyang component, yung X at saka Y component. Diba? So, yan. To form, actually this is forming a right triangle here. And at yung ating, point P, for instance, this is moving upward, makikita natin na mag-create siya ng vector dito. Yung vector niya is tangent dito sa curve na na-create niya. So, at this point, pwede nating yung ganyan, di ba? So, nandito yung vector niya. Okay? So, itong vector na yan, may component din siya, syempre. So, that will be going up kung ang direksyon natin ay pataas. At dito naman sa left side, yung sa X component natin. So, bali, let's name this as V for vector. At saka ito naman ay V sub X at component ng vector V natin at saka V sub Y component yan. So, makikita mo na you can parang maka-establish ng relationship dyan na yung ating R. So nga, yan, meron siyang X component dito. So, bali, pwede mong sabihin na yung ating component niya is X. Lagyan natin ang multiplier dito sa unit. Unit. I, ang gamitin natin ay paganyan. For our notation, plus Y. Yung sa vertical naman ay J, ang gamitin natin. Okay? Ganon.
Sige. So, now if you want to get this, itong velocity na yan, you just, diba, differentiate yung R natin. Ito. Kasi halos pag ganun yung direction ng natin, ng ating vector natin papunta doon. So, you just differentiate that. So, therefore, yung V natin is the differentiation niya ng R with respect to T. So, yung T natin dito ay atin pong ina-assume na yan po ay yung time. Or, yung notation na ginagamit natin na iba ay R, may bar sa taas at merong dot. Ibig sabihin, differentiate natin yan with respect to T. Okay? O therefore, we can write our vector instead of using R dito, pwedeng natin i-replace yan. So, you differentiate yung X component niya with respect to T. Plus, differentiate din natin yung Y component niya, no? With respect to T. Diba? And, or, simply as, ganito yung pwede nating isulat. Ito ay sa component ng velocity natin, sa X component niya plus component ng velocity sa Y multiplied by the unit vector. Okay, so this will be a good relationship, no, where you want to find the velocity, the vector velocity yan. Okay, now for the speed, okay, yung syempre kunin din natin yung speed natin. Ang speed natin ay scalar quantity. Ang ginawa natin ay you just get the vector quantity ng velocity natin, yung magnitude niya, kunin natin yung magnitude nito, which is v sub x, diba, plus v sub y, but makikita natin na ano yan, this should be squared and then take the square root, no, parang ano siya, represented by a right triangle. Okay, so this is magnitude, no. Now for the acceleration natin, vector quantity, ang differentiation nito, differentiate natin yung velocity, yung vector quantity with respect to the time. Okay, or we simply write as v bar tapos may dot yan sa taas, or kung ayaw mo nyan, pwede rin naman yung R gamitin natin. Kaya lang, hindi lang isang beses mo dinifferentiate, dalawang beses mo siyang dinifferentiate. Okay? So, therefore, yung A bar natin, pwede nating isulat na differentiation ng ano natin, sa X component, no? With respect to dt plus differentiation ng sa Y, no? With respect to dt, di ba? Or you simply write this as yung sa X component natin, acceleration, okay, plus yung sa Y component natin. Now, if you want to get also the magnitude nito, ng acceleration natin, just simply take the absolute value of your acceleration, which is actually the square of the X component plus the square of the Y component niya, square root, no? So yun, makukuha mo siya. So this is the idea sa plane curvilinear motion, yung mga relationship natin. Now, pag-aaralan natin dito na ang curvilinear motion can be in 3 coordinate systems. Diba? Yung una ay rectangular, at pangalawa normal and tangential, at saka polar. Sa rectangular, halos ito na yung ating ginawa. Parang yun na rin yung prinsipyo niya. Okay? Sige.